isa akong Pokemon, pre. Mo ba? Labi pre, nakita na ka. Oh, pre, nakita na ko. Nagawin ko na ng pana. May pa ang Pokemon pre, kaya pangitaon. Pero siya, wala ko pangita niya. Dahil man niya ipangita, dili man ako. Sakit lang di kaayo kung siya man ang maswertihan mo. Palayo na ko ninyo, ihilang na lang sa tako. Sakit lang di kaayo kung siya man